kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Katulad ng kanyang idolo at ama na si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, si Baste o si Bastian Duterte na kasalukuyang mayor ng siyudad ng Davao ay galit rin sa mga nagbebenta ng ilegal na bato. Katulad ng kanyang ama ay maanghang rin ang mga binitawang salita ni Baste laban sa mga protektor at negosyante ng ilegal na bisyo. Bonaco dere, hindi mo mahawa, hindi mo mo undang. Pat yun tamo. Pili ka afford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang na for your selfish venture. Gusto lang ka mo dato, kay mamaligya kag droga. Unya, imong daoton ang laing tao tungod sa imuhang, because of your greediness, pat yun tamo. Matapos ang banta na yun ay kaagad na nagkaroon ng resulta ang panawagan ni Baste Duterte. Pito ang tumba sa mga pinaniniwala ang nagbebenta ng ilegal na bato na siyang sumisira sa buhay ng mga gumagamit nito. Napuno si Mayor Baste nang ipinalam sa kanya ng ilang mga opisyal ng barangay sa ilang lugar sa Davao na mapahanggang ngayon ay problema pa rin nila ang bintahan ng ilegal na bato. Marami ang umalma matapos na magpantay ang mga paa ng pitong natoda sa isinagawang operasyon. Lumutang na naman ang gasgas na rason na siyang dumurog noon sa imahin ng mga kapulisan. Ito ay ang salitang nanlaban. Lehitimo umano ang operasyon na ginawa ng mga kapulisan ng Davao at totoong nanlaban talaga ang pitong mga natumba. Sadya lang talaga na nanlaban sila at kailangan protektahan ang kanilang sarili ang sa kapulisan natin. Pero dati pa ay hindi kumbinsido ang mga taga-Commission on Human Rights dito. Hindi kagaya noon sa kapanahunan ng ama ni Baste na hindi makaporma ang mga taga-human rights. Ngayon ay iba na ang sitwasyon dahil iba na ang pamamaraan ng pamahalaan ngayon sa paghuli sa mga ilegalista na ito. Natural. Kitang-kita naman kung gaano nakaka-stress sa panig ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang kaso nito sa ICC dahil sa giyera noon sa ilegal na bisyo. Dahil sa kapalpakan at pagka-trigger happy ng ilang mga kapulisan ay madaming operasyon ang natuklasan noon na puro palpak at gawa-gawa lamang nila ang ilang kaso laban sa mga suspects na nagbebenta ng ilegal na bato. Malas mo lang kapag ikaw ang mapag-initan at mataniman at mas malala pa ang makasama ka sa listahan ng mga kinakakatakutang salita na nanlaban. Siyempre, ayaw ni Pangulong BBM ang sundan ng yapak ni FPRRD na magkaroon ng kaso sa ICC kapag hahayaan niyang para-para na naman ang pagpatupad ng operasyon ng mga kapulisan sa kanilang laban sa ilegal na bato. Tumba sa Buhangin District sa Davao ang naghahari-harian na bagong sibol sa larangan ng bintahan ng ilegal na bato na si Sherwin Familiar Win Martin. Siya raw ang numero unong ilegalista sa lungsod. Hindi na ito nakabangon pa matapos umano makipagpalitan ng putok sa mga kapulisan sa Ponte Verde Subdivision Sabado ng madaling araw, pagsapit ng gabi. Tumpa na naman ang lalaking nagngangalang Larry sa Shrine Hills Road sa Barangay Matina Crossing. Nasundan ito ng isa pang natumba sa Barangay 75A Matina Ablaya. Nang ito ay manlaban, kinilala ito sa pangalang Jihori. Linggo ng umaga'y walang pahinga ang mga kapulisan sa paglipon sa mga nagbebenta ng nakakasira sa utak na klase ng bisyo. Hindi na nakabangon pa si alias Timoy. Nang ito'y manlaban rin sa Barangay Mintal, imbis raw na sumuko ito ay nakipagbakbakan pa raw ito sa mga pulis gamit ang kanyang revolver na .38. Linggo ng hapon nang bumulagta naman ang lalaking nagngangalang Emmanuel Hala Avila ng Barangay Leon Garcia sa Agdaoon. Ayon sa Davao City Police spokesperson na si Police Captain Hazel Quazon, lehitimo ang pagkatumba ng mga nasawing ilegalista dahil nanlaban talaga ang mga ito. May mga ilegalista rin umano silang nahuli at nabuhay dahil sa hindi ito pumalagpa. Kung dati-rati ay parangal at palakpak ang nakukuha ng mga pulis na nakakatumba sa mga sinasabing ilegalista, ngayon ay perwisyo ang dala nito sa buhay ng mga kapulisan dahil dinisarmahan at sinibak sa pwesto ang walong mga pulis na kasama sa nangyaring operasyon laban sa ilegal na bato sa Davao City.
Sir, naiintindihan natin yung concern po ng Commission on Human Rights and other groups and individuals concerning nga po dito sa napababalitang mga anti-illegal drugs operation na isinigawa po ng Davao City Police Office that resulted in deaths po. At ngayon po ay nagbigay na po ng utos ang ating Chief PNP through the regional directors para po imbestigahan po itong mga insidente po na ito at para bigyang daan po yung impartial investigation, yung pong mga police po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, dinisarmahan to give way to the ongoing investigation. Hindi nauubra ang bara-bara na estilo ng mga kapulisan noon sa paghuli at pagtumba sa mga manlapan dahil nakatutok na ang lahat ng mata sa mga kapulisan na sangkot sa bawat operasyon. Ito ang panahon na muli na namang matatakot at magdadalawang isip ang mga pulis na humuli sa mga ilegalista dahil baka mabaliktad pa sila at mawala ang lahat ng kanilang pinaghirapan sa oras na masibak sila sa pwesto. Kailangan na bang ang pulis na ang dapat na mag-adjust ngayon sa mga ilegalista? Itigil na kasi ang para-para na estilo dahil yan ang dadali sa inyo. Tanggapin na na iba na ang pamamalakad ngayon ng gobyerno kumpara sa dating estilo ng nakaraang administrasyon. Ang malaking tanong, kung hindi nayari ng Commission on Human Rights sa FPRRD noon, baka ngayon ay mayayari nila si Mayor Basti Duterte kung ididiin nila ito na siya na namang nagbibigay utos sa mga kapulisan para gawin ang bara-barang operasyon. Kung klaro naman ang bili ni Mayor Basti na gawin ang nararapat na pag-aresto, ay hindi naman siguro siya dapat panagutin sa kapalpakan ng bara-barang mga pulis na nagsagawa ng operasyon. Tuwang-tuwa na naman ito ang mga ilegalista kapag maramdaman nilang ipinagtatanggol sila ng taga-Commission on Human Rights. Ikaw, pabor ka ba sa ginawang banta ni Mayor Basti kontra sa mga nagbebenta ng ilegal na bato? Kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.